Good days po mga katadtad. May papakita po ko sa inyo ngayon kung gaano po kabilis mag-debone ang ating master na si Boy Eric. Nakita nyo na po siya sa pagtastas ng baboy ng isang araw. Ngayon may bago na naman po siyang papakita mga katadtad. Ito na po. Ito na po siya, oh. Yan po si Boy Eric. Poging-pogi. Hello guys, please watch my channel. Orasan niyo po mga katadtad. Ay nagpumalang umusga. Po, abang nag-ooras po sa kanya. Panoorin niyo na po sa mga gustong matuto dyan. Yan po si Boy Eric, napakabilis. Buong manok po yan, ididibone niya. Ano nga tawag dyan, Boy Eric? Rellenong chicken. Relleno. Pang relleno. Wow, napakasarap. Very yummy. Yan, no? Tanggal na po. Matatanggal na po ang ating buto. Napakabilis po. Basic. Guys, wala na siyang buto guys. Thanks for watching. Good.